Hello mga Tropang Potchi! Welcome to my channel. And for today's video, ay gagawa tayo ng video. So, ang video na ito ay isang video na wala lang. Pero hindi ako masyadong prepared. So, bahala na kayo. And medyo giniginaw nga ako ngayon eh. Ang gagawin nating makeup look ay ito. Pagbigyan mo na sana ako. Ang malakasang makeup look. So, dahil nga napapansin ko na palaging pang everyday, para magkakamukha na lang yung makeup look na ginagawa ko. So, try tayo ng bago, yung medyo may bagsik ng lalaban. Ganon. Before tayo mag-start, don't forget to subscribe. Yan. Pag po nakasubscribe na kayo, pakiclick na po itong bell button na ito. Yan. Para ma-notify po kayo every time na mag-upload ako ng video. So, every time na meron akong i-upload, ikaw yung unang mababalitaan na meron ng upload ang Tropang Potchi na ako yun. So, yun lang. Without further ado, let's get started. Okay, ang ating unang gagawin ay magma-moisturize muna tayo ng mukha gamit ito from Miniso. Rose Moisturizing Brightening. Ano ba yan? Rose Moisturizing Spray Hydrating. Binili ko to sa Miniso. Nasa 149, 150, ganun lang. So, para lang ma-hydrate ang ating face. Wala lang. Nagagaya lang ako sa mga iba. Try kong gumawa ng medyo edgy look na kilay. Pero sa totoo lang, hindi ako marunong ng mga ganon. Kung hindi ko magawa, edi hindi. Ayan, tumusok na mabesh. Dapat nanlalaban ang ating kilay ngayon. Malaking factor kasi yung nag-iiba yung itsura ng kilay para nagmukha kang mabagsik. Parang kilay yung nagde-define ng pagkatao mo kasi minsan. Wait lang, gagawin ko lang kabila and I'll be back. Diba? Parang dating kilay ko lang. Try nating lagyan ng hirap pag-isip. Kailangan natin lagyan niya ng concealer para malinis siya. Tapos dami ko na din yung mata ko para maset na siya para mag-eyeshadow na muna tayo. Gamit lang tayo ng concealer. Pag ganyan na, i-ayos na natin. Ikalat natin mabuti para ma-blend siya. Huwag natin hahayaan na maging halata yung concealer. Dapat ma-blend natin siya ng maayos, ganun. Para hindi umaangat masyado ang ating kilay. Kasi gusto natin pag nagne-makeup tayo, nandun pa rin yung natural looking, hindi nakakabother yung itsura ng makeup natin. So yon, nagsalita ang marunong. Nagyayabang na naman, nagrurunong-runungan na naman. So, ang gagawin natin ngayon ay lalagyan natin ang ating concealer, ang ating lalagyan eyeshadow. Di ko alam yun. So, maglalagay lang tayo ng ganyan para lumabas ang kulay ng ating mga eyeshadow. I-blend ko lang siya and wait lang kayo dyan. Hini-hini lang guys. Iset naman natin siya ng powder para mas easy na ma-blend. So yan, kumuha lang ako sa palette na to ng kakulay. So naiset na natin, gagawa na tayo ng transition shade. Light, papa-dark, ganon. So wala din akong idea kung ano yung nangyayari sa aking pagmumukha ngayon, Basta gusto ko lang yung nanglalaban at hindi umaatras sa laban. Ang susunod naman natin ay yung mas dark na brown. So ito parang parang may pagka peachy. And sa center lang ulit tayo mag-start. And then, for the first time, gagamit tayo ng color red. So, bigay lang to sa akin ng tita ko. Ay, hindi. Binigay ng tita ko sa kapatid ko. Tapos ako lang din yung gumamit, no? Pero pa-expired na din to. Huwag kayong mag-alala. Flat brush yung ginamit ko. Tapos ilalagay ko siya dito. I-blend natin siya ngayon. Taray, smoky eyes na tayo, besh. Red na red. Nangyari. Ang sabi, ba't naging pink? So, ayan, ang lalaban. Palaban, galit na galit yung pagkapula, Maglagay muna tayo ng block dito. So, dasal-dasal po tayo. Kasi medyo parang
Iba yung ginagawa ko, siya ina-expect ko. Ano? Blend lang natin siya. Ayun, ito-try natin mag-cut crease. Diba? Ang lakas ng loob ko. Mag-cut crease pa tayo. Gamit lang tayo ng concealer. Sige na, mag-ingay ka. Basta naman kayo dyan. Okay pa ba kayo dyan? Gagawin natin ngayon ay aayusin natin yung mga edges para hindi tayo mukhang tanga. Yung mga ginamit ko lang na kulay kanina, yun yung nilalagay ko dito. Okay? Sumabay sa agos na isinulat ng tadhana. Minsan siya'y para sa'yo, minsan siya'y paasa, pasensya tanha. Sumangkat ang isip kong ito, at sa wakas ay kusang lalayo sa'yo, lalayo sa'yo. Linisin ko lang ng very light yung kilay ko para mas define tingnan. Kasi medyo nalagyan na siya ng mga powder. So, lagyan ko lang ng konting dark dito para mas ma-intensify pa siya. Para mas nanlalaban talaga, no? So, ayun na nga, guys. Diba, hindi maayos siyang pagkakalagay? So, maglalagay na tayo ng false eyelashes using this kasi wala na tayong ibang eyelashes. First, bago tayo maglagay ng false eyelashes, maglagay na tayo ng mascara. So, ayun na nga guys, after 1 million years, nakapag false eyelashes na tayo. So, di na natin masyadong pinantay. Kasi hindi naman talaga natin kayang patabi. So, ang gagamitin natin is ito. Tanako Babe Skin. Pero sabi ng kapatid ko, ano daw to, parang Maybelline Baby Keme, ganun. Tapos, parang sa abroad ata, ayan o, iba-iba yung nakasulat sa kanyang likod. Wala akong maintindihan. So, huwag na natin siyang pakialaman. So, yan ang ating gagawin. Primer. Sabi daw kasi, ito ay nakakapag-invisible ng pores. So, dahil nalagay na natin yan, magpa-foundation. Pero hindi foundation ang gagamitin natin. Ang gagamitin natin is itong bagong bigay ng aking kapatid na si Bebe. Yan, sponsored. Taray! Binigyan niya kasi ako ng Olatab Cure and Care BB Cream. So, nagbasa na ako dun sa mismong post ng kapatid ko. And ito daw, BB cream na to is nakakatakip siya ng pimples, mga blemishes, ganon. And at the same time, nagagamot niya yung pimples and nalalighten niya yung mga dark spots, ganon. Minsan ko na siyang nagamit and bongga ang coverage nito, bes. Medyo maputi lang talaga sa akin. Pero ito yung gagamitin ko. So yan, maglagay lang tayo ng isang pump. Oh, kumusta ka naman? Okay lang naman ako. So, yun. Konti pa lang yun Nandito pa yung iba. Gamitan natin ng damp sponge para maging maganda ang kanyang pagka-distribute, maging pantay. Yan. Idiretso natin sa leeg kasi madami talagang sobra yan. May nakikita ako sa ilong, ayusin natin. Dapat talaga kumpleto ang tools mo dito. Kasi talagang mahirap siyang i-blend. Para maging makinis siya, kailangan effort talaga. Oh, ayan. Basta kayo naman dyan.
Wala. Di meron. In fairness talagang coverage kung coverage si Beshi. Ang dakin sa akin. So, ayun na nga. Dahil mukha na nga tayong multo. Pero magkukonsider pa rin tayo para lang magaya natin yung mga ibang mga napapanood ko, di ba? So yan, consider lang ulit tayo sa ilalim ng ating mata. Ay, isi-set natin ang ating face using this Pond's BB powder. So, gagawa ako ng review ng BB powder na ito. So, if ever na okay na, ilalagay ko na lang sa description box below kung okay ba tong Pond's BB Magic Powder na to. So, or ilalagay ko dito sa I button. So, i-click nyo lang yan once na meron na. Kasi hindi ko sure kung alin yung mas mauuna ko na i-upload. So, yun lang. So, magko-contour na tayo. Gamit ko is Detail Makeover na bigay ng aking ati. Maganda dapat sa contour yung hindi mapula. Yan, tatandaan nyo pag nagkikita ng contour, wag mapula. Pero depende din naman sa skin tone. Pero pag mga kasi parang mga grayish, yung undertone niya is parang shadow na shadow talaga siya. And then, ang gawin natin ay i-blend. Kailangan matino ang ating pag-blend sa mga ganyan, contour. Kailangan walang mga sharp edges, mga ganon. Basta bala kayo dyan. Maglagay lang tayo ng loose powder dito para mas ma-define yung kinontour natin. So, yan! Next step is magno-nose contour na tayo. Hay! Ang ganda naman ng contour, besh! Binati lang yung sarili. So, gagawin na natin ay i-wash off na natin ang ating mga i-bake. Mag-aano na tayo, mag-blush. Hindi tayo maglalagay sa ilong ngayon. Para edgy. Ay! Dami ko naman share-share. Kumusta kayo? Matagal tayong hindi nag-kita. And then, mag-highlights na tayo ng ating mukha. Ayun ko, dati ayoko mag-highlights, pero ngayon parang nagagandahan ko na siya sa akin. So, ayan, konti-konti lang. Pero sige, bulagin na natin sila. Bulagin natin ang ating mga karibal. Ayan. Oh, bulag ka na. Ah! Yung lalaban, mamasya-masya. Hindi tayo dyan sa banda dyan. Very light lang. Konti dito. Konti, lahat na lang nilagyan mo ng highlight. Konti lang daw. Tapos, gusto ko din natang maglagay sa buong mukha. Gusto ko maglagay sa brow bone day tawag dyan. Wala siya sa buhay niya. Basta gusto ko dito maglagay. So, maglalagay nga pala ako sa lower lash line. Kung ano yung pinaglalagay ko sa ilalim, yun di ilalagay ko sa lower lash line. So, try nating maglagay ng lipstick. Ito yung gagamitin ko. Medyo violet to. Parang masyadong matapang yung kulay nito. Parang mas bagay dito yung mga nude lang, gano'n. So, try ko to. Hindi ako satisfied. So, ayusin ko lang ang buhok and I'll be back.
I wanna be your end game. I wanna be your first string. I wanna be your A-team. I wanna be your end game, end game. I don't wanna touch you. I don't wanna be just another ex-love you don't wanna see. I don't wanna miss you. I don't wanna hurt you. I just wanna be drinking on the beach with you all over me. I know what they all say. I know what they all say. 'Cause you know I love the players and you love the game. Oh, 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 midnight. You come and pick me up, no headlights. Long drive could end in burning flames or paradise. So, ayun na nga guys, natapos na natin ang makeup look na ito. Sana may natutunan kayo. Kung wala man kayong natutunan, at least nanood kayo. Kasalanan nyo yan. Paloko na naman kayo. Mag-comment lang pala kayo kung ano pa yung mga gusto nyong makeup look na sana ay magawa ko para magkaroon din ako ng idea kung ano yung mga gusto nyo na mapanood sa channel na ito. So, yun lang, mga kapuso. So kahit ano yan, kahit challenge, cover, anything, huwag lang pagkain ng bubog, yan tatanggapin ko ang inyong mga suggestions. Huwag lang magbigte at kumain ng lason. Yon, or uminom ng lason, umuya ng lason, or anything na lason na nakamamatay. So, don't forget to subscribe, like, and share. And yun lang. Bye-bye! Thank you for watching and God bless us. Yun lang. Bye-bye. Feeling. Feeling.